Take me down to the river's edge. Take me down to the river's edge. Cleanse my soul in healing waters. Take me down to the river's edge. Take my heart and make it whole. Take my heart and bless my soul. Take me down to the river's edge. Take me down to the river's edge. Cleanse my soul in healing waters. Take me down to the river's edge. Sa ngalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, marapatin mong isugo sa amin ang Espiritu Santo ayon sa itinangako ng iyong mga. Liwanagan nawa niya ang aming isipan. Akayin nawa niya kami sa katotohanan sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo magpasawalang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Dadalangin ako sa Ama at kayo bibigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. Ito'y ang espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat hindi siya nakikita ni nakikilala ng sanlibutan. Ngunit nakikilala ninyo siya sapagkat siya'y sumasa inyo at nananahan sa inyo. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuro ang aming Panginoon sa Kristo. Mga magulang, ninong at ninang, muli itinatakwil ba ninyo si Satanas at ang kanyang mga gawain? Opo, tinatakwil namin. Itinatakwil niyo ba ang panghuhukayat niya sa masama? Opo, tinatakwil na. Sumasampalataya ba kayo sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa? Opo, sumasampalataya. Sumasampalataya ba kayo kay Jesucristong isang anak ng Diyos? Panginoon natin, ipinanganak ni Santa Mariam Virgen, ipinako sa krus na matay, inilibing, muling nabuhay at naluluklok sa kanan ng Ama. Opo, sumasampalataya. Sumasampalataya ba kayo sa Espiritu Santo, Panginoon at nagbibigay buhay, na bumaba sa mga apostol noong Pentecostes at ngayon ay inyong tatanggapin sa sakramento ng kumpir? Sumasampalataya ba kayo sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at muling pagkabuhay ng mga namatay at sa buhay na walang hanggan? Ito ang ating pananampalataya. Ito ang pananampalataya ng ating tinanggap sa banal na simbahan na ikinararangal nating ipahayag kay isa ni Kristo Jesus na ating Panginoon.
Sumainyo ang Panginoon. at sumayo rin. Manalangin tayo. O Diyos na makapangyarihan, Ama ni Heso Kristo na aming Panginoon, sa pamagitan ng tubig at ng Espiritu Santo, hinango mo sa kasalanan ang anak mong ito at binigyan mo siya ng pakikihati sa iyong buhay. Subuin mo sa kanya ngayon ang Espiritu Santo, ang mang-aali upang siya'y maging lakas niya at patnubay. Ipagkaloob na siya'y mapuspos ng karunungan at pangunawa. Na siya'y mapuspos, maging makatwiran sa pagpapasya at manatiling matibay ang loob sa lahat ng pagkakataon. Puspusin mo siya ng kaalaman at paminitagan at ng banal na pagkatakot sa harap ng iyong kadakilaan. Sa pamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Harlem Aguilar, tanggapin mo ang tatak na kaloob ng Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, sumayo ang kapayapaan. Manalangin tayo. O Diyos na aming Ama, isinugo mo ang Espiritu Santo sa mga apostol, sa pamagitan nila at ng kanilang mga kahaligi. Patuloy mong sinusugo ang Espiritu Santo sa amin. Ang aral na simulang ipahayag noong Pentecoste ay patuloy nawang maihatid sa kabatiran ng lahat sa pamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Manalangin tayo. Awit muli ng Ama natin. Ama namin, Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasawi ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at tawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin, at huwag mo kami pahintulot sa tukso, at yaya mo kami sa lahat ng masama. Isinilang kayo ng Diyos Ama bilang kanyang anak sa pamagitan ng tubig at Espiritu Santo. Sumainyo nawa ang kanyang pagpapala at nubayan kayo ng kanyang makaamang pagmamahal